ng mga nagbabagang balita. Pagsalpok at pagtilapo ng isang motorcycle rider sa isang pickup truck, sapul sa CCTV. Sama ng panahon sa labas ng PAR na mataas ang tsansang maging bagyo, binabantayan ng Pag-asa. Arpoc Bicol Full Council Meeting, pinangunahan ni Governor Elray Villafuerte. Mga PDL sa Tinanges Provincial Jail, binipisyaryo ng One-Stop Shop Medical Mission ng Provincial Health Office, Kamsur. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Sa pulsa CCTV ang pagsalpok ng isang motorcycle rider sa isang pickup truck sa National Highway ng Barangay San Agustin Pili, Camarines Sur kahapon December 2. Sa CCTV makikitang papasok ng government agency ang pickup truck mula sa direksyon ng sentro ng Pili. Nang masalpok ito ng humaharurot na motorsiklo na mula rin sa parehong direksyon at patungong Naga City. Sa lakas ng pagkakasalpok ng motorcycle rider, tumilapon ito at umikot sa ere. Sugatan ng rider na nagpapagaling na ngayon sa ospital. Mahigpit na binabantayan ng Pag-asa ang sama ng panahon o low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Base sa 24-hour Tropical Cyclone Formation Outlook ng Weather Bureau, mataas ang posibilidad na maging bagyo sa susunod na 24 oras ang LPA na huling namataan sa 1,275 silangan ng Southern Luzon. Ito na ang ika-23 bagyo ngayong taon, oras na pumasok sa Philippine Area of Responsibility at papangalan ng Wilma. Sa ngayon, 3 weather system ang nakakaapekto at nagpapaulan sa ilang bahagi ng bansa. Ang Northeast Monsuno Amihan na nakakaapekto sa Hilagang Luzon. Easterlies naman sa natitirang bahagi ng Luzon habang ITCZ naman o Intertropical Convergence Zone sa Mindanao. Hindi pa nakakaapekto sa anumang bahagi ng bansa ang binabantayan sama ng panahon. Nakatanggap ng tulong mula sa pamahalaan at provincial government ng Camarines Sur ang higit sa 30 rebeldeng sumuko sa pamahalaan. Governor Elray Villafuerte pinangunahan ang Arpoc 4th Quarter Full Council Meeting. Pinangunahan ni Bicol Regional Peace and Order Council Chairman at Camarines Sur Governor Elray Villafuerte ang 4th Quarter Regional Peace and Order Council Full Meeting na ginanap sa Digital Transformation Center ngayong December 2, 2025 kung saan tinalakay at linano ang iba't ibang proyekto at programang pangkapayapaan sa Bicol Region. Dinaluhan ito ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng DILG, DepDev, NICA, Philippine Army, PNP at iba pa. Ang pagtitipon ay ilang araw matapos manumpa ang gobernador bilang appointed ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang Peace and Order Council Chairman para sa Bicol Region. Pinangunahan naman ni DILG Secretary John Vic Remulla ang panunumpa nito. Sa nasabing pagpupulong, ibinahagi ng Arpoc Chairman ang ilang plano, kabilang ang mga bagong hakbangin sa pagpapababa ng criminality rate at 5-minute response para sa ikabubuti ng rehiyon. Pinuri ni Arpoc Vice Chairperson at PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay ang pamumuno ni Governor Elray Villafuerte at suportado ang pamumuno nito bilang Arpoc Chairman. The President trusts the Governor. It is the President who appointed part ng trabaho bilang ama ng Bicolandia. So we support the Chairman of the Arpoc. Samantala, ayon kay Governor Villafuerte, pangunahing tututukan niya bilang Arpoc Chairman ang mga suliranin sa kahirapan at kakulangan sa tubig bilang bahagi ng mas malawak na solusyon para sa kapayapaan at kaunlaran ng mga mamamayan. Kami naman dito sa local government at ibang sektor, focus sa poverty alleviation, yung mga walang tubig, ayusin yan, yung mga walang eskwelahan. So, as chairman, sabi ko gawing mas relevant, result-oriented ang Arpoc compared sa iba. Kasabay nito, higit 30 sumukong rebelde sa pamahalaan mula sa iba't ibang panig ng rehiyon ang binigyan ng cash assistance at bigas ng pamahalaan, katuwang ang provincial government ng Camarines Sur bilang bahagi ng programa ng reintegration. Ang yaon ako dyan, garo, naiinitan ako kang, siyempre, araw na may kalaba, na nainitan ako kaya
nagano na lang akong mag-kuendig din sa banta. Siyempre gusto ko man na matahimik manggiraray ang buhay ko. Siyempre naiinitan nga ni ko. Sabi ko, maray pa mag-ano na lang giraray ako ta. Mas magayon ang nakakalakaw kaning kuyang kisa kanya ang kasabukin, nagpaparatago araw kayon. Kaya ako, kaya ako kang itong pigpaparapaapod ako kang army, hanggang sa nag-ano na lang ako giraray. Tiniyak ni Governor Villafuerte na ang lahat ng napagkasudang plano ay maaring maisakatuparan sa lalong madaling panahon. Isa sa mga pangunahing mensahe niya ay ang patuloy na pagtutok sa mga rebelde at pagbibigay ng pagkakataon sa mga hindi pa sumusuko upang makabalik sa lipunan ng maayos at ligtas. Sa akin naman kasi habang nag-i-improve ang ekonomiya, basta may oportunidad, nasusolve yung problem na yan. So, dyan kami talaga nakafocus. Sa pagtatapos ng pagpupulong, nanindigan si Governor Villafuerte na ang tunay na kapayapaan ay makakamtan lamang sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos, malasakit sa mamamayan at malinaw na implementasyon ng mga programa. Ang pamahalaan ay patuloy na magbibigay ng suporta at pagkakataon sa lahat upang matiyak ang mas ligtas, maunlad at maayos na pamumuhay sa buong rehiyon. Chris Novello, CSN. Ipinagpaliban muna ng Land Transportation Office sa January 2026 ang paghuli at pag-impound sa mga e-bike at e-trike na dumaraan sa mga national highway. Mga e-bike at e-trike owners umalma sa plano ng ahensya. May ulat si John Amador. Ipinagpaliban muna ng Land Transportation Office o LTO sa January 2026 ang pag-i-impound sa mga e-trike, e-bike at light electric vehicles na mahuhuling gumagamit o dumadaan sa mga public highway. Sa ngayon nakatuon umano ang LTO sa pagpapalaganap ng kaalaman kung ano ang mga ipinagbabawal para sa mga nasabing light vehicles. The LTO has a clear legal authority to enforce traffic laws and when necessary to impound vehicles, including LEVs, when they are illegally using national roads and endangering other road users. Ang Electric Vehicle Industry Development Act o EVIDA at ang IRR nito ay hindi nag-aalis ng kapangyarihan ng LTO. Sa katunayan, nililinaw ng EVIDA IRR na tanging mga LEV na pang-exclusive private use lamang at hindi nakalaan na gamitin sa anumang public highway. Ang exempted sa registration sa DOTR at mga attached agencies nito. Ito ang pahayag ng LTO na inalmahan ng ilang mga public electric vehicle driver kagaya ni Jose Dado kahit pa nga iniurong sa January 2026 ang pag-i-impound sa mga ito sakaling mahuli na pinapatakbo sa highway. Di ba pwedeng basta-basta na lang i-impound ng mga organic electric vehicle dahil napagkakuya na naman pa rin sa IBIDA na iyang sa RA 11697 na ang e-bike na dahil man required na registered sa LTO. Pwede daw sa LGU or city municipal city. Dahil tinanon man kami ng Gwen, dahil nagresto man kami sa LGU. Tinauna mga muli. Na for hire ng Gwen di San Jose. O aruba ng question me, ang San Jose hanggang Kabangan yan, may national highway yan. Kamo po mismo makakapagsabi. Imagine po nindo, kalabaan kang Pamplona, San Fernandong Tinampo, may e-bike. Sailing po nindo, bako yan peligroso. Inot na inot, bawal po siya dyan. Iyan po ang tinutukoy mong highway. Nakatanggap din ng mga reklamo sa mga e-bike owners ang Naga City Bicycle Board sa ipapatupad na kautusan ng LTO. Sa mga naghahapot sa mo, saka nagbibigay sa City Hall, ini po guidelines sa LTO, mapa po kaming haling kasuguan na binababa sa muya na ipatupad ang araw kaning regulation. So hinahalat din po kayo pag-extend kang LTO, nasabi nila January. Pag binaba po sa muya kang hali po sa taas na minamandate kami na ipatupad ang araw kaning pagdakop o kay pagsita sa mga e-bike. So masunod po kami. Kusog po na morning, grabe man si kala ko nga ni blockbuster din nagit si kala ko anong ginigibo digdi. Yung pala gabos maharapot, nawo-worried man sin data. Sabi sa kuya, inilang si alternative gamit ko paghatod sa estudyante, pagsaod, saro pa nga ni si nanay nagbibi pa na hinatod niya nga si agom ko ngayon nagkemo nagki-therapy. Mama nagsabing bawal ang paggamit e-bike. Ang tigdodoonan lang po kansa mo yung ahensya, itama at ang paggamit ng e-bike. Kasi kung hilingon man po nindo,
naging rampant ng paggamit ng e-bike. Totoo, naintindihan tayo yan ang pinakamadali na bakalon para sa mga kababayan pang service. Pero ilingon man po nindo ang risk, ang peligro ng pigdadarakayan. Aki nagdadrive, mayong lisensya, dahil po knowledgeable sa traffic rules and regulation, tama yung nganing lisensya. Ayon kay Mansera ng LTO Naga, sa ngayon nakatuon sila sa paggawa ng malinaw na guidelines patungkol dito. Gayon din ang pagbibigay ng sapat na panahon sa mga e-bike owners na maunawaan ang mga hindi dapat o bawal para sa kanila. Sa ngunyan po, ginigibo po ang clear guidelines, bako lang po para rin sa LTO, para din po sa guidance din kang LGU. Kasi dakula po tabang ang LGU po dito. Kasi ang LGU po ang katuwang sa gobyerno para ma-identify kung ano ang pwede, ano ang dai sa e-bike. Information dissemination drive po kami. Ang tigluluwas sa pong information dissemination drive, ito pong base duman sa administrative order na ini pong mga klase na mga e-bikes na ini, pang barangay road lang po ini pong klaseng e-bike na ini, pwede po ini sa arog po kaning klaseng tinampo. Sa January 2 umano sisimulan ang paghuhuli sa mga lalabag na mga e-bikes at papasok sa mga national highway. Jan Amador, CSN. Iba't ibang medical services ang na-avail ng mga person deprived of liberty o PDL mula sa Camarines Sur Provincial Jail and Penal Farm sa Pili, Camarines Sur. Mga PDL sa pasilidad nagpapasalamat sa libreng healthcare services ng probinsya. May ulat si Jem Garcia. Gamit ang state-of-the-art healthcare on-the-go asset ng probinsya ng Camarines Sur, nagkaroon ng pagkakataon para makapagpakonsulta sa mga espesyalista ang higit sa 800 na persons deprived of liberty o PDL sa Camarines Sur Provincial Jail and Penal Farm sa Barangay Tinangis, Pili, Camarines Sur. Ilan sa mga serbisyong medikal na na-avail nila ay ang check-up sa kanilang eye clinic on wheels, express lab on wheels at women's wellness on wheels, pati mga libreng gamot at iba pa. Nag-offer po tayo ng complete services ngayon para sa mga inmates natin dito sa Tinangis Jail. Pinaka-importante po dito ngayon since madalas yung mga infectious na sakit, yung mga problema sa baga ng mga pasyente. So meron kaming x-ray, meron din po kaming pang CBC tsaka urinalysis. Meron din po kaming available na mga medications para sa mga nagme-maintenance na naming mga pasyente. Ilan sa mga PDL na ilang taon nang namamalagi rito ay sina Rod at Ruel na nakapagpakonsulta sa kanilang karamdaman. Malaking tulong po ito sa amin bilang isang PDL sapagkat po lang kumbaga na papatingin namin yung mga naramdaman natin sakit at nakakatulong sa amin kasi gaya ko wala naman dito, walang padalaw palagi. Hindi kami makaprovide ng gamot para sa amin. Lalo na nga yung maraming nagkakasakit po dito, laking tulong po yun sa amin. Dakulang tabang siya. Dakulang tabang sa mo, lalo sa mga maindalaw na nagkaguran yung kaferte, yung medical mission. So bakulang so may mga hilang, pati so vitamins na itatao. So dakulang tabang sa muya. Isa rin sa nakatanggap ng tulong ay ang 7 buwan ng buntis na si EJ. Ayon sa kanya, mahirap umano ang buhay sa loob dahil sa kanyang pagbubuntis. Ngunit laking pasasalamat niya na mayroong programa ang provincial government ng Camarines Sur sa ilalim ng pamumuno ni Governor Elry Villafuerte na makakatulong sa kanya at sa kalusugan ng kanyang pinagbubuntis. Papasalamat po kami kasi syempre kahit nasa loob po kami ng kulungan, may ganito pong pamamaraan para po makatulong din sa may mga sakit o nangangailangan po. Malaki rin ang pasasalamat ng pamunuan ng Camarines Sur Provincial Jail and Penal Farm sa suportang natatanggap nila, lalo na sa regular na monitoring ng kalusugan ng mga PDL. Napakalaking tulong po lalo na po sa ating mga PDL. Yung ating mga PDL po, kailangan may court order pa yan pag magpapacheck up sila sa labas. Subalit dahil po dito sa ating medical mission na regular naman pong nagpupunta dito, napabawasan po yung kanilang burden na makapagpacheck up at naagapan kung mayroon man silang sakit, naagapan po. So napakalaking tulong po dito sa ating mga PDL. At saka ito po ay malaking pasalamat nila lalo na sa ating provincial government, lalo na po kay Governor Villafuerte. At kumbaga lahat po ng pangangailangan nila ay naibibigay din po dito. Layunin ng LGU Camsur sa pamumuno ni Governor Elry Villafuerte na matugunan lahat ng pangangailangang medikal ng lahat ng Camarinense. Kasama na rito ang mga persons deprived of liberty at tinitiyak na no one will left behind. Jem Garcia, CSN. Common denominator ng naitalang mga fire incident sa Camarines Sur sa buwan ng Disyembre sa mga taong 2023
at 2024 ang faulty electrical wiring at napabayaang niluluto. Paalala ng BFP sa publiko ngayong holiday season, magdoble ingat dahil madalas mangyari ang sunog. May ulat si Regine Bue. Batay sa datos ng Bureau of Fire Protection o BFP Camarines Sur, nakapagtala ang probinsya ng 19 na sunog noong Disyembre ng 2023 at Disyembre ng 2024. Karamihan sa mga insidenteng yan ay dulot ng unattended cooking, sirang kable, overloaded na outlet at iba pang depektibong electrical wiring. Dahil dito pinaiigting pa ng BFP ang kanilang kampanya para masugpo ang pagtaas ng fire incidents tuwing holiday season. Gumamit po tayo ng tamang pailaw at dekorasyong elektrikal na aprobado po ng DTI or may ICC sticker. Huwag magsaksak sa mga wall outlet at extension cords na sobra sa kapasidad nito. Number 3, huwag manigarilyo o maglagay ng kandila malapit sa Christmas tree, kortina o mga dekorasyon. At yung pang-apat po, iwasan pong magkabit ng Christmas lights sa Christmas tree na gawa sa metal. Maaari po kasi itong daluyan ng kuryente at inyong ikapinsala. Ikalima, patayin ang Christmas lights at iba pang dekorasyong elektrikal kapag matutulog na or aalis po ng bahay. At ang pang-anim po, paggamit ng sky lantern ay mahigpit na ipinagbabawal po ng pamunuan ng Bureau of Fire Protection dahil maaari po itong bumagsak sa mga light materials at maaari pong makapag-ano ng sunog. Pinag-iingat ng BFP ang publiko sa posibleng pagdami ng insidente ng sunog ngayong panahon ng Pasko. Bilang pag-iwas, patuloy na isinasagawa ng ahensya ang Oplan Ligtas Pamayanan o ang kanilang house-to-house inspection upang masuri ang kalagayan ng mga kable, linya ng kuryente at iba pang posibleng maging sanhi ng sunog. Giit ng BFP na mananatiling mahalaga ang disiplina at pag-iingat ng bawat residente, lalong-lalo na sa panahon ng holiday na mas marami ang aktibidad sa bawat tahanan. May po ang BFP yung sa Oplan Ligtas na Pamayanan. Lagi po kaming nag-house to house, nag-i-interview po kami sa mga kababahayan, nag-check po kami ng mga electrical wirings nila. Regine Bue, CSN. Trabaho abroad ba ang hanap mo? Punta na sa CamSurPeso ngayong darating na December 4 and 5 para sa mangyaring special recruitment activity ng isang international manpower agency katuwang ang CamSurPeso. Ayon sa CamSurPeso at Clyde International Manpower, ilan sa mga bakanteng trabaho maaaring applyan ng mga Camarinense ang domestic workers, waitress, skilled workers sa mga bansang Saudi Arabia at Kuwait. Magandang oportunidad ito para sa mga naghahanap ng trabaho abroad dahil hindi na kailangan pang pumuntang Metro Manila ng isang job seeker. Guaranteed safety nito at nakakatiyak ang job seeker na lihitimo ang mga trabahong alok at naiiwas mabiktima ng illegal recruiter ang mga naghahanap ng trabaho. Ang pinaigting na partnership ng CamSurPeso sa mga employer at manpower agencies ay patunay at refleksyon ng tiwala at commitment nito sa mga taga-CamSur na makapagbigay ng trabaho at oportunidad na isa sa prioridad na programa ni Camarines Sur Governor Elray Villafuerte. Hindi magandang alternatibo sa pagyoyosi. Yan ang binigyang diin ng Department of Health matapos maobserbahan ang mas dumarami pang nahuhumali na gumagamit nito, lalo na ng mga kabataan. Ahensya itinutulak ang total ban sa paggamit ng vape. May ulat si Regine Bue. Ang dapat sanang alternatibo upang mabawasan ang paninigarilyo ay mas malaking problema pala ang dala dahil sa lumalalang paggamit ng vape na nagdudulot ng adiksyon lalo na sa mga kabataan. Ikinababahali ng health expert ng Provincial Health Office CamSur lalo't naglipana at pabata ng pabata ang mga nahuhumaling sa paggamit ng vape. Usually, ang purpose ko talaga ng vape before was to help in cessation o pagtigil ng paninigarilyo. Pero kadalasan ho, ngayon, dahil yung mga bata kulang sa edukasyon, ang nangyayari, mas nagiging gateway siya, no? So, akala kasi nila porket vape, hindi kasi siya mabaho. Tapos, iniisip siguro mas kaunti ang nicotine.
mas okay. Pero yung nangyayari, mas nagiging addict sila eh. Kasi doon sila nagsa-start tapos palala ng palala. Tapos hindi siya na nare-regulate in a way kasi iniisip nila na okay, it's vape, it's better than cigarettes. Kaugnay nito, itinutulak ng Department of Health ang total ban sa vape matapos ikondina ang patuloy na papanlinlang ng marketing ng mga vape products. Batay sa pahayag ni Health Secretary Ted Herbosa, mali ang mga promosyon na nagpapakilalang walang nikotina ang vape at pwedeng gamiting alternatibo sa sigarilyo. Binigyang diin ng DOH, naglalaman ang mga ito ng makapinsalang kemikal mula sa usok hanggang sa mismo nitong aparato. Nagiging tukso rin sa mga kabataan ng makukulay na pakete at iba't ibang flavor nito. Base sa 2019 Global Youth Tobacco Survey, lumabas na isa sa bawat 7 kabataang Pilipino edad 13 hanggang 15 ay gumagamit ng vape. Pinomote yung vape as a way to get away from cigarette para mahinto mo yung addiction sa cigarette. Padi-decrease mo yung nicotine content tapos eventually hindi na. Pero napalitan nila ng ibang produkto na apparently mas masama pa. So yung sabi nilang nung una minamarket up to today minamarket na vaping is less harmful than cigarette smoking. Less harmful. Di harmful, kailangan either strictohan natin yung enforcement ng batas na pinasa natin o baka mas madali, mag-total ban na lang tayo para wala nang mabili itong mga kabataan. Paalala ng DOH na nakakamatay ang paggamit ng vape at sigarilyo at maaari itong magdulot ng cardiovascular disease, cancer at lung disease. Kaya nananawagan ng mga health expert na iwasan ang paggamit ng vape at sigarilyo para sa kaligtasan ng kalusugan. Ang masasabi ko lang po talaga is, huwag ka mag-start. Kasi kapag ka nag-start ka, doon na po siya dire-diretso eh. Kasi hindi naman ho lahat may abilidad na mag-stop when they think sumasobra na sila. Kasi napansin ko po dun sa mga kakilala ko na nagbe-vape, sobrang nahihirapan po sila mag-stop. Even kahit na may nararamdaman na sila. So, ayun, huwag na lang mag-start to begin with. And smoking is not cool. Regine Boy, CSN. Paboritong snack to year-round ng negosyo. Yan ang kwento sa itinitindang bibingka ng isang ilaw ng tahanan sa Naga City. Ang kanila kasing bibingka, year-round din kung ibenta. May ulat si Darlene Lastrullo. Habang papalapit ang Kapaskuhan, mas nagiging patokan tradisyonal na bibingka sa Sandrex Special Bibingka na pagmamay-ari ni Mrs. Aurora Solares na matatagpuan sa Barangay Dayangdang sa Naga City. Halos 8 hanggang 9 na taon nang nagpapatakbo ng negosyo si Mrs. Solares na nooy go-to snack niya lang. Hanggang sa kanyang naisipang gumawa, i-perfect ang recipe at ibenta. Magmula noon, hindi nawawala ang demandang bibingka lalo na tuwing holiday season. Sa kabila ng pagtaas ng presyo ng mga sangkap, nananatili sa 60 pesos ang kanilang bibingka na available all year round. Mga siguro 8 years na 9. Tuloy-tuloy lang yan. Talaga na ganun. Ang ino talaga talagang paborito ko. Inano ko na kada ko talaga nagkakakagpami sa Manila kaya Sa usapan, ibinahagi rin niya na malaking bahagi ng kanilang customer ay ang taga-ibang barangay, lalo na sa bandang Daet, at maraming humahabol ng order lalo na kapag papalapit ng simbang gabi. Samantala, mas ramdam naman ang pagdagsa ng bumili ngayong bare months, ayon sa tagaluto nila si J. Rold Fajardo. December, nasa 40 to 30 plus. Oo, kaano yun yan? Per day na po yan? Per day. 50 plus. Okay. 20 plus. Minsan pa 20 plus. Ngunyan mga kaya 30 to 40. Hinikayat din ni Fajardo sa publiko na patuloy na tangkilikin ang kanilang bibingka lalo na't ito ay lutong bahay at abot kaya. Sa Civic Center may bibingka po. Bibingka, tubong-bong. Sa patuloy na pag-init ng holiday rush, inaasahan ng Sandrex Special Bibingka na mas dodoble pa ang kanilang orders pagdating ng Disyembre at simbang gabi. Darlene Lastrullo, CSN. Tampok kamakailan sa Naga City ang obra at pelikula tampok ang mga indigenous people ng bayan ng Buhi na nagpapakita ng pagkakakilanlan ng mga Bicolano. Narito ang ulat. Sa panahong tila mabilis kumupas sa mga kwento ng mga komunidad, muling binibigyang boses at binibigyang buhay ng Savage Minds Arts Books Cinemas ang mga salaysay na matagal nang dapat naririnig, ang mga tinig ng ating mga katutubo at lokal na manlilikha.
Sa temang Honoring Indigenous Voices, Agents of Their Own Stories, tampok sa aktibidad ng free screening ng mga nakabuhing agi-agi, isang pelikula na naglalahad ng likhang sining ng mga katutubong komunidad ng Ibayugan at Iraya sa bayan ng Buhi, Camarines Sur. Dinaluhan ng naturang screening ng mga indigenous people mula sa naturang bayan, mga residenteng naapektuhan ng bagyong Rolly, gayon din ng ilang philanthropist, doktor at iba pang taga-suporta ng kulturang katutubo. Isinusulong ng Savage Mind na ang mga katutubo ay hindi lamang bahagi ng pag-uusap. Sila ang may-ari ng kanilang mga kwento, may hawak ng kanilang kasaysayan at may boses na kailangang pakinggan ng walang pagbaluktot. Samantala, bilang tampok na akda sa araw ng pagpaparangal, muling inilulunsad sa Savage Mind ang bagong edisyon ng Arasahas, mga tula, ang debut poetry collection ni Jaya Jacobo, na ngayon ay ipinapahayag ng Pulso Publishing, isang independent LGBTQIA+ press mula Naga. Sa kanyang panayam, ibinahagi ni Jacobo ang personal at makasaysayang bigat ng salitang Arasahas. Sahas is the Bicol word for humidity. I must say belongs to my childhood. You know, I grew up in Partido in San Jose, Camarines Sur, and it's actually one of my it's my father's one of his favorite expressions. You know, especially in the summer. Maarasahas pangangunyan. Dagdag pa ng mayakda na nanatiling pundasyon ng lokal na literatura sa paghubog ng imahinasyon ng bawat Bicolano. Of course, it's important that Bicolanos get exposed to the works of local artists because it proves that Bicol is the source of a certain kind of imagination, that we have a rich legacy of stories and images, and I hope these works, not just my work, inspire young writers to... Sa pagbalik niya sa Savage Mind, hindi rin napigilan ni Jacobo ang magpahayag ng pagmamalaki at pagtanaw ng utang na loob. Well, Savage Mind has always been a home for me in Naga, and I'm very proud of what Savage Mind has achieved. And whenever I'm in Savage Mind, it's a form of homecoming, and I feel humbled and honored that I get to launch this book here in Savage Mind in Camarines. But I'd also like to point out that this third edition is co-published with Pulso Publishing, whose CEO is Alicia Magtoto, also from Naga, and the pioneering LGBTQ press, not just in Bicol but in Southeast Asia. Hinihikayat niya ang publiko na hindi lamang tangkilikin ng Arasahas kundi ang mas malawak pang hanay ng mga akdang Bicolano. Sa gitna ng pagbabago at ingay ng modernong mundo, paalala ng Savage Mind na may mga kwentong kailanman ay hindi dapat mapatid, sapagkat ang mga ito ang ugat na bumubuhay sa ating pagkakakilanlan. Darlene Lastrullo, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Cancer News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.